Hello, what's up, mga Zay, mga dong. This is Ivano Guy Claros once again. Ayan guys, samahan niyo po ako guys sa aking adventure ngayon. Ayan, malapit lang ito sa amin guys. Kaya wala kasi kami magawa sa bahay. Kaya ayun, napag-decide namin ng aking mga auntie at saka yung kasama ko guys dito, si Dong Jasper. Ayan, napag-decide namin na mag-walking guys. Kaya yun, nandito kami. Actually guys, nasa itaas to ng guys, lugar namin or ng bahay namin. Ayan, yung simbahan ng Mary Cordamtrix. So guys, samahan nyo kami sa aming paglalakad. Let's go! So guys, tungas na naman tayo. Tungas na sa guys. Today we are going up for a hike. So guys, ako guys lang gibuhat guys. Sige sila pangitag sagbot ng ibton para itanong. Hike. Saging and kamuti. Para ni guys, maunta kami kayo. Saging o kamuti. Nago. Lang. Sunod magdalot ta to ang ano. Ang kapuyan sa tabit ba mag-hike ta kapuyan. Ano mahuhay na kanila. Atas tong nanapol sa akin, natin ko pala sa akin. Ano na ako pa, ang tatagpuan. Dito lagi sa kabagan. Dapat ng gusto. Kahit punit ka. Kahit punit ka. Imo na sana. Malok ka.
dahil sa mga para sa dito. Ako pinili. Atong gumangila ba nga pinangayo na ko. Ang buwak. So guys, ano yung Mary Cordem trees. Actually guys, babaw na sa mukha guys. Ang mukha sa amin nasa baba lang. Baba ng simbahan. So pag pumunta ka sa baba, yan bahay namin yan. Hindi picture dito. So guys, yes. Pahinga muna tayo ng konti. Dito tayo ngayon, sarap ng simbahan ng Mary Cordemtrix. Before, nung wala pang pandemic, yung mga auntie ko dito din sila nasisimba minsan. Actually guys, ang ganda ng loob dito guys. And super, anong tawag dun? Napakahuli ng ng aura sa loob. Kasi ang daming mga decorations na ang ganda tingin. Or I mean designs na maganda. May maliit sila naggruto dito sa gilid. Gusto ko yung mga aura na ganito, parang yung may mga yungib-yungib o yung kuweba. Kasi walang hindi masyado mainit. Tingnan guys. Tingnan niyo.
Guys, lumiani guys. Lami kay ni parakuan guys. Bisaya. Ay, Bisaya naman eh. Lami kay ni sabuan guys. Tangag kapayas. Hello. Jasper, are you okay? Jasper. Ja. Tingog ba? Tingog. Good. Hey. Are you shy? Sarah shy. So guys, nanuksok mi karon sa kalibunan. Nangita mig shortcut. We're doing some shortcut. Shortcut mi guys para makalusot mi pa doon dito sa dado sa mukha. I-try na mga shortcut karon mi kaagi diri. Guys. Nuksok sila sa kalibunan. Malibang kuno sa tililig. Malibang sa tililig kadiyot. Nilugbat to. Kakadong siya. Where are you going? Hey, it's more na yung mga shortcut dire guys. Nindot di tanawon timen kani ba? Nindot kay tanawon lagi. Mabitang naisip ko tao. Ang mga anak.